Kaniyo pinamirong tira naigo siya kung sa diyang pag-aiguan na mga shot siya bangag ba pagbira na tinagi siya mapuwas. Oo, gabing bira na kuha na dako-dako na pang danggit nakuha kanya gitawag na akong kauban sa dudong kaya wala din ako makaya gabing bira-bira balik na po lang uy bira biyo-biyo ya, gamay lagi ginhawa ang isa na po di yapon makuha ang dugay na nakuha ra na ako lagi palo nga video kay di makaya nanganip po siya oh. Pulahan nga isda ang gitirahan excited na ko naigo siya na napingis sa kabuhi na og sa diyang pagkaigo ang gilawas man sa corals na humukon napuak shoot tayo halo nga corals aming bira-bira di kin mapuwas nagtawag na po ng kauban na si Dodong patabang na po kung bira siya si Dodong oh kan pagina anang sunod ba primero katong isa kedua tira na po binas ko na anang gabi unang oh shot kay sa bangag sa corals ikapoy na ako silang wilangoy ana kay sig bira-bira sa pana di mapuwas gibira-bira ng Dudong oh ano sa diligin na makuha pa sa wala na mo ko na buwak ka kung ipabuwak kay Dudong ipatira-tira na ko siya patira-tira na ko siya na para dako ang bangag medyo dalom rabi gina lapas tao ng utong kagayo bira-bira na ko di gyud na magisima niya na nang di basta-basta mapuwas basta makalusot na gibukbak ng Dudong oh bukbak na ko siya hindi ata medyo na dako-dako yung bangag ako din gilangoy para puwason ay kani ginapuwas po na medyo dali-dali ra na siya tapos tong una nga grabe ka dugay nagplano na magpapulo na lang pana ibili ng kuan stilis ikapoy na ko